Ayan guys, so what's up? Mag-unboxing tayo guys ng ng may guys, may nagbigay sa akin ng ng regalo. So, sana natin from Junior MX Memo Express. Tada! Si guys, sira na yung cellphone ko, yung ginagamit ko dati, sira yung hindi siya gumagana, kaya blessing, may dumating na na gift. Baka naman, Vivo. Wala makitang kanina, ang pinagpipilian ko yung Samsung or yung isa? Realme. Bumagsak ako sa Vivo. So, ito. Kasi hindi ako ma-approve sa guys, sa home credit. Ewan ko nga kung bakit. So, ito nga. Sana natin siya guys. Para ma-check natin. Hindi ko na sasabihin kung yung unit niya. Sa Vivo siya. Ayun. Ayan siya guys. Ito yung may na siya guys, may kasama na siyang case. Ayan. Let's open. Amazing. Isn't it amazing guys? Ito siya. And then, ito yung sa likod niya. So, let's try to open it. Ayan. Lumabas yung niya. And then, may yung niya, inclusion niya guys, may may charger na siya. Tapos, may kasama headset. And then, may memory card. So, ayun. Magagamit na natin siya guys. Ito yung manual niya. So, far, hindi naman yan yung binigay. So, guys, hindi ito guys hindi ito wala siya guys. For installment siya. So, kailangan ko siya kaya bumili ako guys. Ayan. So, ito yung niya. Yung pag-i-open mo. Thank God. I got my new phone. Ayan siya guys. Pag i-open. So, that's for now. Thank you guys for watching. Bye-bye.